Kiko Matos. Papasukin ko lang mundo mo, pasampal-sampal ka pa, para malaman mo, para matauhan ka na hindi mo ko kaya! Hindi mo ko kaya! Hindi mo ko kaya! Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Bugito Official, papasukin ang mundo ni Kiko Matos, isang malupitang trash talk mula sa batigang rapper ng Pilipinas, kung saan sumasali ito sa iba't ibang patimpalak, mapa-freestyle man o rap. Habang patuloy pang nag-iinit ang usaping Boy Tapang versus Russell, ay dumako naman tayo sa mga good vibes na hamon ng rapper na si Bugito, kung saan hinamon niya si Kiko Matos ng MMA fight. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Reynoldo Dularan, Dante Pilones, Kaloy Enrico, Jewel Nice Knockout TV, Balbido Herald, Jarrell Daniel Adam, Aaron Dave Bayomo, Mr. Forest Vlog, Adrian Briza, at Arcame Official TV. Maraming salamat idol sa walang sawang suporta. Mabuhay kayo! Sa mga gustong pa-shoutout dyan ay mag-comment lang, first and comment using hashtag Mark Anthony TV. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-comment na! Hashtag Mark Anthony TV. Mga idol, patuloy pa rin ang issue ni Kiko Matos at Eric Eruption Tay, kung saan ay nag-iinit itong si Kiko Matos. Samantalang pa-chill-chill lang naman itong si Eric. May bagong labas na naman itong si Kiko Matos patungkol kay Eric, ngunit sa susunod na video na lang nating pag-uusapan. Dahil sa video na ito ay pag-uusapan natin itong si Bugito Official. Dahil hinamon niya si Kiko Matos at nanggigigil pa ito. Napakalakas ng aura na ipinakita ni Bugito, kung saan ay sinasabi niya na hindi ito ni Kiko Matos kaya. Sinasabing bakla daw itong si Kiko Matos dahil hindi daw marunong sumuntok. Puro lang daw pananampal lang alam. Sinabi rin ni Bugito na kaya hindi nilabanan noon si Kiko Matos sapagkat nandun sila sa teritoryo ni Kiko Matos nung sampalin siya. Oo mga idol, sinampal ni Kiko Matos itong si Bugito. Kaya naman nanggigigil itong si Bugito kay Kiko Matos dahil puro kayabangan lang daw ang alam. Ayon pa kay Bugito Official, pinasok niya na ang mundo ni Kiko Matos, kung saan pinagmamalaki ito ni Kiko Matos ang pagiging MMA fighter. Sa video ay pinakita ni Bugito ang sipa, ngunit tila nahihirapan ito dahil sa mabigat at malaking ang tiyan. May umiikot pang sipa na tila naglalaro lang ng Chinese garter. Mga suntok sa punching bag na malaimbutido ang katawan. Gayunpaman ay sigurado na itong si Bugito sa kanyang hamon kay Boy Tapang, pagkat hindi na niya makalimutan ang ginawa ni Kiko Matos kay Bugito. Sa tingin ko mga idol ay pagtatawanan lang ito ni Kiko Matos sapagkat hirap nang kumilos itong si Bugito. Sa laki nga naman ng katawan at tiyan ay sino pa nga ba naman ang makakakilos pa. Ngunit kung mapunta man sa totohanan ng lahat ay hindi naman masyadong lihado itong si Bugito, sapagkat may hihirapan itong si Kiko Matos na kalabanin itong si Bugito. Kasi hindi naman porkit mataba ay hindi na ito marunong sumuntok. Hindi naman porkit mataba ay mahihina na itong sumuntok. Gayunpaman mga idol ay wala pa ring reaksyon itong si Kiko Matos sa paghahamon ni Bugito. Hindi ko alam kung may katotohanan ng lahat, ngunit sa bibig na mismo ng galing ni Bugito na hindi ito nagbibiro. Kung bibigyan ng isang buwan na pagsasanay itong si Bugito ay tiyak na malaki ang pagbabago sa katawan. May posibilidad pang matalo niya itong si Kiko Matos. Kung bibigyan ng isang buwan na pagsasanay itong si Bugito ay tiyak na malaki pa ang pagbabago sa katawan. May posibilidad pang matalo niya itong si Kiko Matos. Ngayon naman hindi pa naman natin alam ang magiging resulta. Dahil para sa akin ay mahihirapan din si Bugito na kalabanin si Kiko Matos, sapagkat hindi naaayon ang timbang ni Bugito kumpara kay Kiko Matos. Siguro ko ay tumatawa na lang ngayon itong si Kiko Matos sapagkat hinahamon siya ng isang rapper na wala namang kalamalam sa pagiging fighter. Gayunpaman ay naniniwala pa rin akong walang imposible sa mundo. Iba ang nakikita sa aktual na ginagawa. Habang patuloy tayong gumagawa ng mga video ay mas marami pang issue na nagaganap sa mundo. Kaya naman hindi tayo susuko na magbigay ng impormasyon, eksplanasyon at motibasyon sa mga tao ngayon kung hindi man si Bugito at Kiko Matos ang maglaban. Sana ang bigyan naman itong si Kiko Matos ng katapat ng parehong mayabang. Eric Eruption, galaw-galaw na. Samantala mga idol ay wala pang kumpirmasyon ng paghamon ni Kiko Matos kay Boy Tapang dahil sa palagay ko ay hindi na muli itong si Kiko Matos makakatungtong pa o makakabalik pa sa SI o sa Sabong International.
dahil sa ipinakita at inasta ni Kiko Matos kay MG o mas kilalang Makagago na pinaghinalaan itong si MG na bias ang laban dahil marami ang suntok. Dahil sa ipinakita at inasta ni Kiko Matos kay MG o mas kilalang Makagago na pinaghinalaan itong si MG na bias ang laban dahil marami namang suntok itong si Kiko Matos at hindi niya matanggap na natalo siya ni Damsa. Mga idol, ay kitang kita naman natin kung ano talaga ang posibleng magiging resulta. Panay yakap si Kiko Matos at panay tumba. Kaya naman masasabi kong tama ang desisyon ng referee. Walang dapat ireklamo itong si Kiko Matos sapagkat kitang-kita na talo talaga siya. Kaya sa paghamon ni Kiko Matos kay Boy Tapang ay wala pang kasiguraduhan kung matutuloy pa ito sapagkat wala nang puwang si Kiko Matos sa Sabong International, Manila. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!